Makikibalita sa'yo. Ah, okay naman ako. Ikaw ba? Kumusta naman ang buhay mo dito? Ayos lang rin. Lalo akong gumaganda. Ah, buti ka pa. Maganda. Ako, marami lang pera. Marami lang pera. Marami lang pera. Marami lang pera. Naglastog mo't ating mga babae. Kamusta na kayang kaibigan kong bruha? Dumating na siya, hindi man lang nagpasabi. Siguro ayaw niyang magbigay ng chocolate at toothpaste. Pero kahit anong sabihin mo, Ruby, pupunta at pupuntahan kita. Ako ang huling makikisalubong sa'yo. Ay, magpapaalam muna pala ako kay Habi. Baka magalit. Sana all. Habi, alis lang muna ako saglit ha. May pupuntahan lang ako. Okay. Ano ba yan? Mukhang maglalakad pa yata ako ah. Wala man lang masakyan. Di bale, para sa chocolate at toothpaste ko, maglalakad ako. Nice. Sandali lang at kukunin ko muna ang tumbler ko. Baka mauhaw ako sa daan. Ba't dala ko to? Maiwan ka na nga dyan. Ayos, may bayabas. Sakto, nagugutom ako. Ang layo naman kasi ng bahay ng balikbayan na yun. Sus, akala ko naman bayabas, sampalok naman pala. Makainom na nga lang ng tubig. Nauuhaw na ako. Hoy, Manong, pasakay ako! Ayaw ka, baka matatanggulong ko. Ang pangit mo! Ang bastos naman nun. Sayang, hindi ako pinasakay. Ang layo pa naman ang bahay nila Ruby dito. Alay lakad ulit, Mitch. Makita lang kitang pangit ka. Humanda ka sa akin. Ayos. Tanaw ko na yung bahay nila Ruby. Ang tanong, nandiyan kaya siya sa bahay nila? Mapuntahan na nga lang. Sana nandyan siya. Ang laki pala ng bahay nila, Ruby. Iba na talagang masipag. Nice. Masipag lang siya, pero mas maganda ako sa kanya. Sino kaya yung babaeng yun? Ang pangit. Tsaka basta ang pangit. Hello, Ruby! Mabuhay! Welcome home! Mitch, ikaw na ba yan? Oh, super duper travel agency around the world. Ano nangyari? Ikaw naman. Ang laki na pala ng bahay mo, Ruby. Iba na talaga kapag maraming ipon. Hoy, ano ka ba? Hindi naman. Alam mo ba yung kasabihan na Na ano? kapag may tiyaga, May nilaga? hindi. Ano? Kapag may nilaga, may sabaw. Depende na lang kung ano ilalagay mo. May baka, manok, o baboy. Ikaw, Ruby, ang dami mong alam. Pero mas maganda ako sa kanya. Mitch, may sinasabi ka? Ay, wala. Sabi ko, ang puti mo. Nice. Ah, maigi kung ganon. Ano nga pala yung sinasabi mo kanina pagdating mo? Yung, hello, Ruby, mabuhay. Welcome home. Ano palagay mo sa akin? Patay na? Uy, hindi ah. Di ba yun yung sinasabi kapag dumarating galing abroad? Ah, ba't ka nga pala nagpunta dito? Ano sadya mo? Siyempre, makikibalita sa'yo. Ah, okay naman ako. Ikaw ba? Kumusta naman ang buhay mo dito? Ayos lang rin. Lalo akong gumaganda.
Ah, buti ka pa. Maganda. Ako, marami lang pera. Marami lang pera. Marami lang pera. Marami lang pera. Naglastog mo't ating mga babae. Kung may siguro atoy, tamakisarabo. Mitch, gusto mo ng tubig? Tubig talaga? Walang soft drinks man lang? Nag-choosy mo't ating nga babae. Ay, naubusan kasi yung tindahan namin, kaya walang soft drinks. Sige, juice na lang. Naku, wala rin eh. Nabili na kanina. Eh di bumalik ka na lang sa ibang tindahan. Naku, nautusan pa. Sige na nga, bibili na. Bilisan mo samahan mo na rin ng tinapay. Nagadumot tidiman natin nga babae. Salamat nakapinpintas. Ay, kabayo! Nya ka mo tun. Di mo malangkit kitaan tapagpag naamon. Sika, nyalangkit kita. Ni, siyak pa'y taking basol tata. Bayada mata. Madi Sika making basol, sika dumong parkanyak. Bayada mata o ipabarangay ka. Uy, grabe siya Kasta lang nga ba nagpabarangay nak? Wow ha? Nya garod kayat mo. Ipapulis ka no soktam dagita. Sige, suktak man lang rin, manogi tayo. Sa nga gasot. Nay, overprice at araramidong kanya ko na. Namadim kayat talagang soktan datoy. Ipulong ka kanya ni tatang ko. Di, pulong nak. Sino titatang mo ya? Nila kay Timyong. Nila kay Timyaw, titatang mau. Wen, kaya soktamon. Nay, RTG kwarta nay. Api nga ta nagtarayaji nga nabilis. Nagnalang inagan ni tatang ko. Tumarayan. Tarkok mat gaya maji nga kumabayo. Oy, Franz! Apagtartaray ka, daman siguro basol maun. Awan, nagpalpaling utat lang. Tingaal daw, wag jagjaging ka. Wan, iso-ti-usot at tato yun. Mulung talaga ito na, Franz. O, Robby, ba't ang tagal mo? Lalo tuloy akong nagutom. Paano naman kasi? May kabayong bumundol sa akin. Kabayo? May kabayo ba dito sa atin? Meron nga, yung bumangga sa akin kanina. Wala naman akong alam na kabayo dito Pero mukhang kabayo, meron. Yun nga, yung mukhang kabayo siya. Pero bakit ganon? Narinig lang niya yung pangalan ni tatang ko. Bigla na lang siyang tumakbo. Baka naman may atraso sa tatang mo yung mukhang kabayo na yun. Malamang sa malamang, wag nakita ko uli yun. Makikita niya ang batas ng isang Diyosa. Akin na nga yan. Nagugutom na ako